Okay, salamat po at sa panonood dito sa SAS Auto Repair Shop. Meron tayo rito Honda 2003 Honda Accord. Palyado siya. Ngayon pinagawa na daw sa ibang mekaniko, pinalitan na daw yung coil and plug, spark plug nung cylinder number 3. So 1342 number 4 sa firing order. Alamin natin kung bakit palyado pa rin. Samahan niyo ako, tara, tignan natin yung sasakyan. Yan po, yan po yung sasakyan. Tatanggalin lang po natin itong takip na ito para makita natin yung coil sa injector. So, So ito po yung pinalitan nilang coil. Bagong coil, bagong spark plug. Paandarin muna ho natin para makita natin kung palyado talaga. Yan o, mapapansin nyo, palyado. So, karamihan po sa atin, binabaklas lang ho natin tong coil para iangat natin yung coil para malaman natin kung magbabago. Yan po, kahit nakaangat na po yung coil, hindi po nagbabago. Kaya yan po, hindi po siya nagbabago, palyado pa rin. So, check na natin kung may spark yung coil, kung totoo bang sira yung coil, bago ba yung coil at gumagana. Usually po, ginagamitan ko to ng spark tester, pero pwede rin naman po yung test light. Ayan po, lakas oh. Lakas ng spark niya, ewan ko kung nakikita nyo. Pero meron po siyang spark. Yung spark plug po niya, bago din po. So, pagkakaalam ko rito, sabi ng ibang mekaniko, ibababa na daw yung buong makina nito. Wala, natanggal yung clip. Bababa na daw yung makina. 65,000 daw. So, ikakabit huli natin yung coil. Yan po, hindi nagbago. Hinala ko po, injector ang sira nito. So, alamin ho natin kung gumagana ho yung injector. Gagamitan ho natin ng oscilloscope. Tetest mo natin muna yung injector na gumagana. So, check ko na muna natin yung number 1, yung trigger nya. Babak probe natin. Papalitan ko lang yung back probe nya. Pangit itong back probe.
Ibabackprove po natin yung injector number 1. Tapos titignan natin sa oscilloscope natin yung trigger niya kung meron. Yan po, yan na po yung trigger nung injector number 1. So, meron po siyang control sa computer box. Hinala ko po rito talaga injector ang sira nito, hindi po plugs and coil. So, ililipat ho natin yung back probe natin sa injector number 3. Ito po yung injector number 3. Ito po yung hinala natin na wala siyang control dun sa yan po, back probe na po natin sa computer box. Ayan po, totally po wala po talaga. Yan po, totally wala siyang control sa injector, kaya po siya palyado. So ilipat muna ho natin, lilipat ko sa injector number 2. Pasensya na po sa panginginig kasi medyo palyado po to. Iwan ko lang kayo saglit, lilipat ko lang po. Yan po, injector number 2 po yan. So ang gagawin ho natin, i-check ho natin yung continuity dun sa mismong injector papunta sa computer box. Baka naman may putol na wire. So si-set up ko lang po para tuloy natin. Yan po, nakakabit na po yung wire. Bali yung wire po papunta sa loob ng sasakyan. Ito po yung setup ko lang po So bali nahanap ko po na po yung kwan nito, yung wiring diagram nito. Hindi ko na kailangan na i-set ipakita sa inyo yung wiring diagram nito. Ano ba? Ayan. Ako hindi nakikita yan. Yung wire po natin na nasa kabila, lagay lang po natin sa test lead natin sa multimeter. Tapos po yung isa, yun po yung pang-check natin sa continuity nung mismong wire papunta sa injector. So nakita ko na po, ito po yung injector na number 4, kung may continuity siya. So dali, ba't wala? So meron po siyang continuity. So pag tinanggal ko po yung wire papunta sa labas, sa may injector, pag kinabit ko, meron po siya continuity. So buo po yung wire natin, injector papunta sa mismong computer box. Yan po. Yan po. Okay, kompleto po. So ang next ko pong ipapakita sa inyo ay dito natin siya ngayon tetestingin sa may computer box kung meron ba siyang trigger dito papunta sa may injector. So tatanggalin muna natin yan. I-set up ko muna ho yung ating test lead para makita nyo. So ito na po yung test lead natin. Hanap lang po tayo ng ground para sa test lead natin. Dito na lang sa may pintuan. So paanda rin ho natin yung sasakyan para makita natin kung may trigger uli. So check na ho muna natin yung yellow sa injector number 4. So yellow po. So nakakabit na po tayo dyan sa wire ng injector na yellow. So yan po, meron po siyang trigger. Tanggalin ko po
Yan po, wala. Yan po. Tapos ikakabit uli natin. Yan po. So, check na rin natin yung red muna sa injector number 2. So, red, ito. Tingnan natin yung oscilloscope natin. Ang oscilloscope po natin ay Hantek lang. So sa mumurahing brand lang po tayo, pero ayos naman po, makaka-detect naman po ng mga ganitong sitwasyon. So check ko uli natin yung brown muna sa injector number 1. Sinulat ko na po dyan para hindi ako malito. So katabi ng red yung brown. So meron po siyang trigger. So check ko natin yung main suspect na natin, yung kulay blue po, injector number 3. Yung kulay blue po. Yan po, totally wala po siyang trigger. So yun po. Kaya ako po to binibidyohan para malaman ng mga ibang mekaniko na kailangan i-check lahat ng kung bakit na pumapalya ang isang makina. Ang sabi po dun sa unang pinagpagawan nito, kailangan na daw ibaba yung makina. Sinisingil ho sila ng 63,000. So hindi pumayag ho yung may-ari at kumuha muna siya ng second opinion sa atin. So sabi nila sa akin baka pwede daw i-check ko. So back to basic muna po ako. Check ko po yung coil kung pag inangat mo ba pumapalya. So inangat ko nga po yung coil, pumapalya pa rin. Chinek ko po yung coil kung may spark, bago po yung spark plug. So anong next po? Injector. So nag-check na po tayo ng injector. Yan po yung injector ng number 4. So yan po siya, may trigger. Yun nga po, na-trace natin na yung injector number 3, sa kulay blue yung wire nung injector. Pumunta na po ako dito sa mismong computer box para makita ho kung meron siyang trigger. So wala ho, injector, computer box na po ang sira nito. So mabuti naman at nalaman nung may-ari na computer box ang sira nito, kasi pag ipapagawa nila dun sa unang mekaniko na gumawa, gagastos sila ng 63,000 para may baba daw yung makina nito, transmission daw, babaklasin nila, kung ano-ano po yung binato ng mga ibang mekaniko. So buti naman po at kumuha sila ng second opinion sa atin. Susubukan po natin na buksan yung computer box nito, o kaya ipa-repair na lang po yung computer box, o kaya bumili na lang po ng bago. So update ko po kayo kung meron tong susunod pa.